Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Paduan. Nandito ulit tayo sa ating weather analysis na araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Oktubre 22 hanggang 25, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Now, ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat. Simula na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. Meron po tayong dalawang low pressure systems na binabantayan na yun. Medyo lumakas po ito sa nakalipas na 24 oras. Ang isa po si 98W na sa katimugan bahagi po ng Guam. At ito po ay mahina pa rin po at wala pang chance na maging bagyo sa loob ng 24 oras. But early next week baka maging ganap na bagyo po ito. At ito po ay, ang good news ay hindi po ito papunta sa Pilipinas at ito po ay pataas. At magkakaroon po ito ng recurvature na hindi po makaka-apekto sa ating bansang Pilipinas. Ito naman po si 99W, upgraded po ito bilang galing sa isang shallow LPA kahapon. At ito malapit na po sa may silangan bahagi po ng Surigao del Sur, east of Bislig, roughly 100 kilometers to the east. At medyo malaki po ang kanyang sirkulasyon. Naka-embed po siya sa isang aktibong ITGZ, nagbibigay ng ulan na yun sa may Mimaropa, Visayas at Mindanao. At yung kanyang trough na within that ITGZ ay nakaka-apekto na nga dito sa may Visayas at Mindanao. Kaya orange yung bilog natin. Ang pagkakaiba po ng orange at green na bilog, ang orange, ibig sabihin nakaka-apekto po yan sa Pilipinas na. Okay, so yan po ang kanyang trough. At ito po ay tatawid po ng Mindanao at Visayas hanggang Sulu Archipelago bukas Sabado hanggang early morning Linggo sa Sunday, October 24. And then may pinapakitang computer models pagdating po niya sa may Palawan, lalakas po ito. At paglampas po niya ng Palawan sa may West Philippine Sea na po siya sa Sunday evening o Monday early morning, baka maging isang ganap na bagyo po ito. At ang kanyang tracking po ay posibleng dumaan po sa may Kalayaan Island Group, sa may, particularly sa may area po ng Pag-asa Island, sa may Spratlys. So magbibigay po yan ng mga ulan, may mga hangin po, at posibleng maging tropical storm, habang ito po ay papalabas na po sa ating West Philippine Sea, sa ating bansa. Labas na po yan ng PAR, Philippine Air Responsibility, at maglalandfall po ito sa may bahagi po ng Eastern Vietnam early next week. So, yan po ang magiging tracking po nitong si 99W. At wala pa po tayong tracking yan kasi LPA pa lamang po siya. Lalabas lang po ang tracking yan pag ganap na bagyo na po siya. Samantalo, ang Kabikulan po, silangan bahagi po ng Luzon, kasama po ang Batanes, Babuing Cubao Islands, ay nasa influensya po ng mahinang hangin mula sa hilagang silangan. Magkakaroon po dito ng mga hangin na panahon at may mga pabugso-bugsong light rains with isolated thunderstorms lalo na sa hapon o gabi. So itong conditions nito mag-persist through the weekend habang ito pong LPA ay unti-unti pong humihila po nitong northeasterly southwest wind flow. Aside from that, meron po dito sa may Batanes at Babuing Cubao Islands na nasa dulong buntot po ng isang frontal system. Nasa parte po siya ng stationary front, so magkakaroon po dyan ng medyo malamig na panahon dito po sa bahagi ito ng Batanes at Babuing Cubao Islands. Kasama din po ang coastal areas po ng extreme northern Luzon. Okay? At yan po ating GraphSat. Tingnan natin na yun ang fast animation. So yan po, nakikita po natin yung makakapal na ulap na yun na naka-affect po sa Visayas, Southern Bicol, Central at Western Mindanao. Extending po yan hanggang sa may Sulu Archipelago at Palawan. So yan po ang pwede natin sabihin, trough na po yan o extension itong LPA na nagsisimula na pong magtawid po ng Northern or Eastern Mindanao. Okay, so mga kababayan natin sa Visayas, Mimaropa at Mindanao, please take all necessary precautions against pagbabaha at pagguho ng lupa sa mga maapektuhan po ng grabing ulan, lalo na itong mga thunderstorms na embedded po dito sa LPA na si 99W. Ito naman po si 98W, medyo disorganized pa po as of this time, kulang ng ulap. At titingnan natin na yung
rainfall accumulation for the next 24 hours from windy.com simula 8 a.m. kaninang umaga hanggang 8 a.m. bukas ng umaga. Sabado, inaasahan po ang mga thunderstorms sa may Eastern Visayas, kasama po ang ibang parte po ng Cebu at Northern Bohol. Okay, so yan, magkakaroon po yung ulan yan hanggang bukas ng 8 a.m. At kung i-extend natin hanggang Lunes, ito po ang magiging rain accumulation. So, makikita po ninyo na yung violet rain area, gumagalaw po yan from east to west. Okay, so yan po ang itatraverse ng low pressure area na si 99W, yung ulan na dala niya. Siyempre, yung system na yan ay nandito, ganyan yung galaw niya. Pero yung ulap niya na may dalang grabing ulan ay nasa northern part ng kanyang sirkulasyon. So, yan po, apektado po yan buong Visayas, Mimaropa, at Western Mindanao. Subalit ang silangan bahagi po ng Luzon, kasama po ang silangan bahagi po ng Kabikulan, ay maapektuhan po ng northeasterly surface wind flow na ipapalakas bahagya nitong LPA. So, kakaroon po dyan ng mga ulan. So, please take all necessary precautions. At ito naman po ang ating windy.com pressure at rain forecast mula sa European model for the next 3 days hanggang Sunday. Extend natin ito hanggang Miyerkules para makita ninyo kung ano magiging development nitong dalawang LPA. So, bukas po ng Sabadong hapon, inaasahan po itong LPA na nasa may bisinidad na po ng Panay, most likely sa may southern part. So, nandito po siya niyan. So, makikita ninyo yung mga ulan, affected po ang Bicol, Mimaropa, Visayas at Mindanao. At pagdating po ng linggo ng umaga, yung LPA po ay lalabas na po o dadaan sa may northern Palawan at posibleng lalakas na po siya. Medyo maliit lang siya. Kita ninyo, midget lang. At posibleng magkaroon po ng rapid intensification yan. And then paggabi po ng linggo, baka maging isang ganap na bagyo na po siya. Okay? At ito po ay inaasahan kikilos patungo sa general direction po ng Kalayaan Island Group. And then, pero paalis na po yan sa ating bansa. So, ang affected na lamang ay ang Palawan at yung Kalayaan Island Group. Pagdating ng Lunes, ganap na possible, tropical storm na po siya at nakalabas na po siya ng PAR habang dumadaan po siya sa may Kalayaan Island Group kasama po ang Pag-asa Island at ibang mga isla po sa spot list. While ito naman isang LPA na si 98W na sa west-northwest na po siya ng Guam, maging aktibo din na siyang low pressure at posibleng maging bagyo po pag dating po ng Martes o Miyerkules. Ang Pilipinas ay magkakaroon pa rin mga isolated thunderstorms dahil po sa northeasterly surface wind flow at yung kanyang trough nitong LPA. At sa Martes, ayan na po, palayo na po yung dalawa. At Miyerkules, maglalandfall po sa may area po ng Eastern Vietnam, coastal areas ng Eastern Vietnam, itong si LPA 99W. Likely, ang magiging pangalan pala niya sa Pinoy is Odette. Kapag naging bagyo po siya within the power line, okay? But nasa labas na po siya ng power line, hindi na po yan bibigyan ng pangalan as local name. Ito naman po yung isang LPA na posibleng maging tropical depression. Okay? That will be on Wednesday. So, ang good news, wala na pong threat itong dalawa. Paalis itong si 99W. Ito naman si 98W ay hindi papasok. Mag-record po siya pataas. Ang maging weather po natin hanggang sa Undas, kita ninyo hanggang Halloween night, ang maging weather sa atin ay yung northeasterly surface wind flow. Possible po ay DZZ pa rin sa Mindanao, Palawan at Visayas. Yun lamang po ang magiging weather systems. May mga rainfall pa rin mga gaganap. Dahil po, nasa climate po tayo na yun ng La Nina. So, mas marami po ang ulan kaysa sunny days. Okay? Ang rainy days, mas marami kaysa sunny days. Pag La Nina po, ibig sabihin, mas mataas sa normal ang mga pag-ulan. So, more than the average. Kahit walang bagyo, common palagi. Laging present ang mga ulan-ulan na ito. Dala ng La Nina. So, yan po. Medyo magkaiba kasi last year, meron tayong 3 back-to-back storms. May Super Typhoon Panduan dito sa Bicol. But this year, medyo tahimik. Okay? Let's hope that
it will stay this way. Dapat ganito na lamang po hanggang katapusan, hanggang December 31, para masaya po tayong lahat na yung darating pong Pasko at New Year's Eve. Sana wala na po itong mga bagyo. But gaya ng sinabi ko, La Nina tayo. Nandyan pa rin mga low pressure areas, mga may hinang bagyo. Usually pag La Nina, bihira po ang malalakas na bagyo. More on tropical depression, tropical storms. So let's hope it will be just that way. Okay? Para okay po tayong lahat. Okay, so yan po. Diyan po nagtatapos ang ating analysis na yung weekend. Babalik ulit tayo sa Monday sa ating regular tropical weather analysis. Subalit sa linggo, pag naging bagyo po itong 99W or soon to be Odette, halimbawa mag-intensify po siya, babalik tayo sa linggo. If not, sa Lunes na po. Okay, from Typhoon 2000, ito si Mike Padawan nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. Happy weekend to all. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel sa youtube.com/Mr. Typhoon o MrTyphoon.tv. Kaya sa ating Facebook page, MrTyphoon.com o kaya Facebook.com/Mr. Typhoon. At huwag niyo kalimutan din mag-support sa ating channel. May support button yan. Kikita ninyo ang subscription. Parang tulong lang ninyo sa atin para makontinue natin itong updates para sa inyo. Okay? Again, thank you sa pagpanood nyo sa aking channel and God bless sa inyong lahat.